Hi guys, ang i-discuss natin ngayon ay example problems and journal entries ng cost of goods sold. So dito sa journal entries, i-discuss natin yung mga possible entries na may encounter ninyo pagdating sa recording ng materials, ng labor, and ng factory overhead. Sa factory overhead kasi, may dalawang klase tayo ng factory overhead, yung factory overhead control or yung actual, and factory overhead applied. So magkakaroon tayo ng under or over applied. So, once na nailagay na natin sa production, so meron na tayong work in process, and once na na-complete, mapupunta na sa finished goods. So, kapag naman naibenta, so mapupunta na sa cost of goods sold. Sa cost of goods sold, dalawa yung makikita nyo din, meron tayong cost of goods sold normal and cost of goods sold actual. So, dun sa last video natin na discuss natin, di ba, meron tayong actual costing, standard costing, and normal costing. Yung standard costing kasi, nakaseparate yun na i-discuss pagdating dun sa cost accounting 2 ninyo, pagdating ng second sem. So, dito, yung cost of goods sold normal and actual lang yung makikita ninyo. So, ito yung sasagutan natin na problem sa cost of goods sold. Kung dati, class, kapag may mga problems kayo na sasagutan nung high school or nung elementary kayo, ang unang pinapagawa sa atin, di ba, pinababasa muna yung given, tapos yung dulo kung ano yung requirement. But sa atin, mas madali pala kapag ang una mong binasa muna kung ano yung pinahahanap, ano yung requirement, bago mo basahin yung given. Para pag binasa mo yung given, alam mo na agad na ito relevant to dito sa pinapahanap. Ito hindi ko naman kailangan to. So, kaya ang una mong titingnan ay kung ano yung pinapahanap, kung ano yung requirement. Okay? So, ayan dyan, as a requirement ay compute the amount of raw materials beginning inventory. Okay? So, tingnan natin yung given ngayon. The following data are obtained from DF Manufacturing. So, cost of goods manufactured is 187,500. Inventory variations are as follows. Raw materials ending inventory is 1/3 based on raw materials beginning. O, hinimatay na agad. No. So, may nakita na ganun. Ang raw materials ending daw ay 1/3 daw ng raw materials beginning. No initial inventory of work in process, but at the end of period, 12,500 was on hand. And finished goods inventory was 4 times as large at end of period as at the start. O, lalo nang hinimatay. So, net income after taxes amounted to 26,000 and income tax rate is 35%. So, ibig sabihin, kailangan natin na yung formula ay net income after taxes. Paano makukuha yung net income after taxes? Ilalas mo lang yung income tax para makuha yung net income after taxes. So, ito binigay naman yung rate ay 35%. But, hindi lahat ng problem class ang pinapakuha ay or kailangan nyong kuhanin yung net income after taxes. Pag wala namang binigay na income tax rate, wala namang sinabi sa problem. So, ibig sabihin, ang net income natin doon ay yung gross profit or gross margin minus operating expenses. So, yun yung net income before taxes. Okay? So, ibig sabihin lang niya, class, kung wala namang given na tax rate at hindi naman sinasabi na kuhanin yung net income after taxes, so huwag nyo nang kukuhanin. Okay? Huwag din mag-assume na ay mama, ang in-assume ko po may tax rate po na 35% kasi yung problem natin na sinagutan ay merong income tax rate na 35%. O, bawal mag-assume, no? So, huwag kayo agad mag-assume para hindi masaktan. Okay? So, purchase of raw materials amounted to net income before taxes. So, para daw makuha yung purchases natin ng materials, so, ano daw yan? Yan yung kung magkano yung net income before taxes. So, breakdown of cost incurred in manufacturing cost was as follows. Raw materials consumed 50%, direct labor 30%, overhead ay 20%. So, yung total manufacturing cost natin, 50% dyan yung direct materials used. Yung consumed ay used. Direct labor, 30% and 20% yung overhead. So, ibig sabihin, kung pinapahanap ay raw materials beginning inventory, so kakailanganin natin ang formula ng cost of goods sold. So, may binigay din na net income dyan. So, ibig sabihin, kukuhanin din natin o kailangan din natin yung formula ng net income hanggang dun sa net income after taxes. So, lagay muna natin yung formula. Tapos, yung mga given na yan, ilalagay natin dun sa formula. So, ito yung formula natin ng cost of goods sold. Materials beginning plus net purchases equals materials available for use
minus materials ending equals direct materials used plus direct labor plus factory overhead equals total manufacturing cost plus work in process beginning equals cost of goods put into process minus work in process ending equals cost of goods manufactured plus finished goods beginning equals cost of goods available for sale minus finished goods ending equals cost of goods sold. While yung net income after taxes, di ba meron kayo nakita dyan. So, lagay mo na din yung formula. Net sales minus cost of goods sold equals gross profit or gross margin. Minus operating expenses equals net income before taxes. And minus income tax equals net income after taxes. Okay? So, pag nailagay mo na yung formula dyan, balik ka dun sa given para kung ano yung given, ilalagay natin dun sa formula. Then, pag nailagay mo na yung mga given dyan, so mas madali na nating tingnan kung saan tayo pwedeng mag-start para makuha yung raw materials beginning. So, yung pinapahanap ay raw materials beginning. Okay? So, balik tayo doon sa given, tapos ilagay natin isa-isa dun sa formula natin. So, yung unang given dyan, cost of goods manufactured is 187,500. So, punta tayo dun sa formula natin. Lagay natin yung cost of goods manufactured ay 187,500. So, ito yun, cost of goods manufactured ay 187,500. So, next given, inventory variations are as follows. Raw materials ending inventory is 1/3 based on raw materials beginning. Okay, so, ang raw materials ending daw ay 1/3 ng raw materials beginning. So, lagay muna natin dun sa gilid. So, ito muna ilagay natin, yung materials ending daw ay 1/3 ng materials beginning. Okay, ang hinahanap natin ay yung materials beginning. So, yung 1/3 dito, yun yung materials ending natin. Okay, next. No initial inventory of work in process. But at the end of period, 12,500 was o none. So, wala tayong work in process beginning, pero may work in process ending tayo na 12,500. So, lagay muna natin ulit. So, ito yun, work in process beginning ay 0, but ang work in process ending daw natin ay 12,500. Okay, next. So, after nun, finished goods inventory was 4 times as large at end of period as at the start. O, lalo nang hinimatay, no? So, meron ng 4 times as large yung ending daw natin as at the start or as the beginning. So, ibig sabihin, yung finished goods ending natin ay mas malaki 4 times kesa dun sa beginning natin. So, dito nilagay na lang muna natin yung finished goods ending daw ay 4 times as large as at the finished goods beginning. Okay? Then, net income after taxes amounted to 26,000 and income tax rate ay 35%. So, ang net income after taxes, 26,000. So, pag nilagay natin yon, ito yon, net income after taxes, 26,000. Then, yung income tax rate ay 35%. Ulitin ko, hindi lahat ay nilalagyan ng income tax, no? So, pag wala naman sinabi sa problem, so wag kayong mag-assume na ang pinahanap ay net income after taxes. So, ibig sabihin, kung walang given na na income tax rate, so ibig sabihin hanggang net income lang yon before taxes. Okay? So, yan, net income after taxes, 26,000 and yung income tax rate ay 35%. Kasi itong net income after taxes, paano makukuha? Kung magkano yung net income before taxes, ima-minus mo lang yung 35% na yon para makuha yung net income after taxes. Next given, purchase of raw materials amounted to net income before taxes. So, ang purchases daw ng materials natin amounted to net income before taxes. So, kung magkano yung net income before taxes, yun yung amount ng net purchases natin ng raw materials. So, lagay muna natin. So, lagay muna natin sa gilid. So, ang net purchases daw ng raw materials ay net, kung magkano net income before taxes. So, para makuha natin to,
dapat makuha mo muna yung net income before taxes. So, ibig sabihin kung magkano yung net income before taxes, yun yung net purchases natin. And yung last, yung breakdown daw ng cost incurred in manufacturing cost, raw materials consumed or yung direct materials used 50%, and direct labor 30%, and overhead ay 20%. So yung total manufacturing cost, so 50% dyan ay yung direct materials used, 30% direct labor, and yung factory overhead ay 20%. So lagay muna din natin ulit sa formula. So, ito yun. Yung direct materials used daw is 50% of the total manufacturing cost. Ito yun. Kung magkano yung total manufacturing cost dito, 50% yan direct materials used. Direct labor, 30% of total manufacturing cost. And factory overhead daw ay 20% of total manufacturing cost. So, ibig sabihin, lahat na ng given na ilagay na natin doon sa formula. So, tingnan natin kung saan tayo pwedeng magsimula para makuha natin yung pinapahanap na materials beginning. Ito na yung formula natin kapag nilagay na natin yung mga given dun sa problem. So ngayon, since itong hinahanap ay nasa taas, so tingnan mo ngayon kung saan tayo pwedeng mag-start para makuha natin yung materials beginning inventory. So, pwede kang magsimula dun sa taas, pababa, or baba pa, taas. So, tingnan mo kung saan yung pwede na may makuha tayo na mga amount. Okay? So, pag sa taas kasi, so ito, ang net purchases daw ay net income before taxes. So, kailangan makuha muna natin yung net income before taxes. So, ito yun. So, paano natin makukuha yung net income before taxes? So, given yung net income after taxes, 26,000. Given yung income tax rate na 35%. So, makukuha ba natin tong net income before taxes? Yes. Anong gagawin lang natin? Mag-work back lang tayo dito. So, di ba lagi kong sinasabi sa inyo na pagdating dito sa mga formula, so, ang tandaan nyo yun lang formula. Tapos, pag nag-work back na lang pag ang hinahanap ay nasa gitna or nasa taas, pwede kayong mag-work back. So, anong gagawin? Yung positive magiging negative, yung negative magiging positive. Okay? So, ibig sabihin, ito, ang income tax rate daw dito ay 35%. So, ang net income before taxes, ibig sabihin yun yung 100%. Kasi yun yung minusan lang natin na 35%. So, ibig sabihin, ang net income after taxes natin ay 65%. Ito yun, guys. So, ito, 35% tong income tax rate natin. So, ibig sabihin tong net income before taxes, ito yung binabawasan natin ng 35%. So, ibig sabihin ito ay 100%. So, kung 100% ang net income before taxes, minus 35%, yun yung net income after taxes natin. So, ilang percent na lang siya? 65%. Ito yung 100 minus 35%. So, para makuha natin yung net income before taxes, so, itong 26,000 na to, ibig sabihin, 65% siya. So, 26,000, yung 26,000 na yan ay 65% siya. Paano makukuha yung 100%? Para makuha natin yung 100%, i-divide natin yung 26,000 ng 65% para makuha si 100%. Guys, dyan maraming nagkakamali. Hindi alam kung kailan gagamitin yung times tsaka yung divide. Okay? So, dyan, pag tinignan ninyo, pag kinumpute natin yung 26,000, so 26,000 divided by 0.65, so alalabas ay 40,000. So yun yung 40,000. Okay, so ibig sabihin, itong 26,000 represent 65%. Okay, so para makuha yung 100%, so ang gagawin mo, divided by 65%. Pag tinignan mo din, 40,000, i-times mo ng 65, dapat ang lumabas ay 26,000. So, 26,000. So, ibig sabihin, tama yung 26,000 natin. O, tingnan mo din kung yung income tax rate ba, 35% of 40,000. Okay, dito ka magbabase, di ba? Dito mo yung babawasan yung 35%. So, 40,000. So, tingnan mo, 40,000 times 0.35.
So, lalabas 14,000. So, ibig sabihin, ang income tax natin ay 14,000. So, pag nilagay mo yung 14,000 dito, less yan. So, 40 minus 14,000, lalabas ba ay 26,000. So, yes. So, ibig sabihin, tama yung net income before taxes mo na 40,000. Kaya ito, pag tinignan mo, ito, 40,000 minus 14,000 equals 26,000. Okay? Kailan gagamitin yung times class? Gagamitin mo yung times, ito, 40,000 times 65 kapag ang kukuhanin mo ay yung 26,000. Kasi sa 40,000 ito yung 100%, pag kinuha mo dyan ay 65%, so ta-times mo siya. O kaya itong 35% na to, pag tinimes mo din, 40,000 times 35% ng 40,000, so ang makukuha mo din ay 14,000. So dun mo tina-times kapag kinukuha mo yung part dun sa 100%. But kapag ang kinukuha mo ay 100%, so ito, yung 26,000 daw na yan ay 65% ng 100%. So, para makuha yung 100%, so anong gagawin mo? 26,000 divided by 65% para makuha yung 100%. So, mache-check mo naman kung tama yung ginawa mo. 40,000 times 35%, tanggalin mo, 14,000 lalabas. So, tama ba ang net income after taxes is 26,000? So, yes. Okay, so ganun lang siya. Basta ingat lang kung kailan ita-times at kung kailan siya i-divide. Pag may mga nakita kayo dyan na problem or kaya sa mga reviewer, makikita nyo na lang na nakalagay lang doon, net income before taxes, 26,000 divided by 65%. Okay, so naka-memorize lang but hindi alam kung paano nakuha siya. Bakit siya dinivide ng 65%? Kasi yung 26,000 represent 65%. So, ibig sabihin, kung para makuha yung 100%, i-divide mo siya ng 65%. Okay, so ganun lang siya. So, nilagay ko na siya. So, ang net purchases daw ay net income before taxes. So, 40,000. Paano nakuha yun? Ito yun. Kasi, ang net purchases daw ay net income before taxes. Kung magkano net income before taxes. So, 40,000. So, pag nakuha mo na yung 40,000, ano pa yung pwede natin makuha dyan? So, 1/3 of Matias beginning. Hindi natin makukuha yung ending kasi naka-base siya kay beginning. Okay? So, yung direct Matias use, 50% of total manufacturing cost, hindi given yung total manufacturing cost. So, hindi pa natin makukuha. Okay? So, but dito, ito. Given yung work in process ending and given yung cost of goods manufactured. So, para makuha yung cost of goods put into process, anong gagawin natin? Mag-work back ka. So, ang cost of goods manufactured ay 187,500. Ang work in process ending is 12,500. So, work back. So, yung negative magiging positive. So, ano mangyayari para makuha yung cost of goods put into process? 187,500 plus 12,500. So, lalabas dyan, ang cost of goods put into process natin ay 200,000. Para makasigurado ka kung tama bang 200,000 yan, so gawin mo 200,000 minus 12,500. So, ang dapat na lumabas ay 187,500. So, tama. So, ibig sabihin, tama ito. So, ibig sabihin, ang cost of goods put into process natin ay 200,000. Ang work in process, beginning mo daw ay 0. So, ibig sabihin, total manufacturing cost din natin ay 200,000. So, ayun, nilagay ko na yung 200,000. Ito yung 200,000 plus to, di ba? So, kahit minus mo yan, 200 minus 0, so lalabas pa rin ay 200,000. So, makukuha na ba natin yung direct materials use, direct labor and factory overhead? Yes. So, anong gagawin mo lang? Ita-times mo lang to. 200,000 times 50%. Kasi ang direct materials use daw ay 50% of total manufacturing cost. So, nakuha na natin yung total manufacturing cost, 200,000. So, pag kinuha natin direct materials use, 200,000 times 50% equals 100,000. So, ang direct materials use natin ay 100,000. So, nilagay ko na din yung 100,000. Ma'am, yung direct labor and factory overhead na 30% and 20%, hindi ko na nilagay. Bakit? Kasi, ang pinapahanap naman ay Matias beginning. Kahit na ilagay ko to, so, hindi naman na natin siya kailangan para makuha yung Matias beginning. Okay? Kasi ito lang, para makuha natin yung Matias beginning, itong direct Matias use. But kung ikasisiyan ninyo at ikapapanatag ng loob ninyo, so pwede nyo namin computein at ilagay nyo din. Kaya lang, hindi naman din siya magagamit, so useless din. So, sayang lang din dun sa time. Okay? So, kaya hindi ko na siya inilagay.
Okay? So, kung given tong 100,000, so kailangan natin makuha yung materials ending para makuha ang materials available for use para makuha si materials beginning. Okay? So, kapag ganyan, yan, hindi na alam ng estudyante yung gagawin. Okay? So, parang ano lang yan, class, yung sa algebra ninyo, yung let x, yung unknown. Okay, o, ayun, nakakarinig ng x. Okay, sige, let ano na lang, y. Okay, so, dito, ano sabi dyan? Ang materials ending daw ay 1/3 of materials beginning. Okay, so, kung magkano yung materials beginning natin dito, 1/3 nun ay yung materials ending natin. Okay, so, may dalawang way akong ituturo sa inyo kung paano siya kuhanin. So, pwedeng ang gamitin ay parang yung sa algebra ninyo, let x, yung unknown, tapos kung saan siya nakabase, kung saan siya nakabase, ito saan ba nakabase ending kay beginning. So ito yung x natin. Okay? Or y na lang. Sige. Then, para makuha natin yung materials ending and yung materials beginning. So, since yung materials ending daw natin ay 1/3 daw ng materials beginning, so ibig sabihin si materials beginning yung x, yung unknown. Kasi sa kanya nakabase eh, 'di ba? So, ang materials ending is 1/3 daw ng x. Okay? So, pag nilagay natin ngayon sa formula yan, 'di ba ito yung formula natin pa vertical, pa horizontal naman to. Okay? So, kapag nilagay natin sa formula yan, materials beginning plus net purchases, ayun lang din na, diba? Minus materials ending equals direct materials use. So, meron na tayong materials, direct materials use, 100,000. Ito yun. Then, yung net purchases natin ay 40,000. So, yung dalawa yung nawawala, 'di ba? So, dalawa yung unknown. So, ilagay lang muna natin since si materials beginning yung x natin. So, lagay mo dyan, yung materials beginning natin ay x and then yung materials ending natin, nakabase siya kay materials beginning kaya 1/3 x. So, lagay muna natin dun sa formula. So, pag nilagay natin na sa formula, so ito yung materials beginning x plus 40,000 minus 1/3 x equals 100,000. So, ano gagawin natin? Pagsamahin natin tong x minus 1/3 x. Tong x, ibig sabihin yan, merong 1 yan. So, x minus 1/3 x, tapos yung 40,000 transpose natin dun sa kabila. Yung positive magiging negative. Okay? So, kaya 100 minus 40,000. So, lagay ko muna. Kaya naging minus 40,000 kasi ito positive. Pag tinranspose natin doon, yung positive magiging negative. So, pag ganyan, so x minus 1/3 x, so alalabas ay 2/3 x. 1, ito kasi 1 to, minus 1/3. So, ibig sabihin, 2/3 x equals 100 minus 40 equals 60,000. So, para mawala yung 2/3 dito, i-divide natin sa 2/3 din. So, 2/3 divided by 2/3 dito para lumabas na lang ay x. So, dito din, 60/2/3. So, ang lalabas dyan, x equals 60,000 over 2/3. So, anong gagawin kapag ganyan? Diba yung 2/3, yung divided by 2/3, so magiging 60 times 3/2. So, magiging ganito na, 'di ba? Ito, natatanggal na natin, dinivide natin ng 2/3 para matanggal siya. So, magiging x na lang. So, kailangan mo lang i-divide yung 60,000 ng 2/3. So, kaya mangyayari, x equals 60 times 3/2. Bakit naging times 3/2? Kasi, pag ito, dinivide ng fraction, so, yung mangyayari, instead na i-divide, magiging times yung nasa taas, babalik na rin, 'di ba? So, kaya magiging times 3/2. Okay, so balikan nyo yung sa sa algebra nyo, no? So, yung fraction ninyo pala. So, kaya mangyayari, 60,000 times 3/2. So, 180,000 divided by 2 equals 90,000. So, yung x natin ay 90,000. Okay, o, saglit lang. Ano ba yung x na yan? Ang sabi natin, yung x na yan, ayan yung materials beginning. Okay, so anong pinapahanap sa atin? Materials beginning. So, ang sagot natin ay 90,000. So, tingnan muna natin kung tama nga ba. So,
substitute muna natin yung x dito. So, ito magiging 90. So, 1/3 ng 90 kasi sabi niya ay 1/3 daw ng Matias beginning o ending. So, 1/3 of 90 equals 30,000. So, dapat ang lumabas dito 100,000. So, tingnan muna natin. So, kapag sinubstitute na natin, so, di ba yung x daw ay 90, tapos ang Matias ending ay 1/3 ng x, so 90,000 times 1/3 equals 30,000. So, ang Matias ending natin ay 30, ang Matias beginning natin ay 90. So, pag nilagay natin sa formula, so, Matias beginning 90,000 plus net purchases of 40,000 minus Matias ending of 30,000 equals 100,000. So, tama ba? 90 plus 40 equals 130 minus 30 equals 100,000. So, ibig sabihin, tama yung nakuha natin na materials beginning. Okay? So, yan yung unang way para makuha yung materials beginning natin. So, pag nilagay din natin yan sa formula, ito yon, Matias beginning 90 tapos Matias ending 30. 90 plus 40 equals 130 minus 30 equals 100,000. So, tama yung 90,000. Okay? So, meron pang isang way para makuha yung Matias beginning. Ganito naman siya. Ito, pwede rin yung ganito yung gawin ninyo. Okay? So, since yung Matias beginning and Matias ending yung wala, di ba, nawawala. But si Matias ending kasi ay 1/3 of Matias beginning. Okay? So, pag tinignan ninyo, meron ng net purchases dito na 40. So, ang direct Matias use daw ay 100,000. So, ibig sabihin, yung difference ni beginning tsaka ending must be 60,000. Okay? So, paano nalaman na 60,000? Kasi meron ng 100 dito eh. Meron ng 40 dito. So, ibig sabihin, yung difference nilang dalawa dapat 60,000. Gets? Kasi pag kinuha mo to 40 tsaka 60, so dapat 100,000 to. Okay? Kasi ang direct Matias use ay 100,000. So, dapat yung difference silang dalawa, 60,000 para maging 100,000. Okay? So, pag tinignan mo ngayon yung difference sila, so, dapat positive yan. So, ibig sabihin, ang Matias beginning natin dapat mas malaki kesa kay Matias ending. Nang magkano? Ng 60,000. Kasi dapat ang lumabas dito, pag minus mo sila, ang lalabas ay 60,000 para maging 100,000. Okay? So, ngayon, since ito, yung difference sila ay 60,000, okay? So, yung Matias ending ay 1/3 and yung Matias beginning since sa kanya nakabase, so ibig sabihin 1. So, ilan yung difference silang dalawa? Diba 2/3? 1 minus 1/3 equals 2/3. So, ibig sabihin, itong 60,000 na to ay 2/3. So, kaya anong gagawin para makuha si X? So, 60,000 divided by 2/3. O parang yung kanina lang din naman, diba? Ito lang yung shortcut, diba? So, 60 divided by 2/3. Paano nakuha yung 2/3? Yung 2/3, paano nakuha? Diba kasi ang Matias beginning natin, siya yung X, siya yung nakabase sa kanya si Matias ending, so siya yung 100% or 1 whole. So, ito ay 1/3. So, minus 1/3 kasi ito, deduction to, diba? So, materials beginning 1 minus 1/3. So, yung difference silang dalawa ay 2/3. Okay? So, kaya 60,000 divided by 2/3. Pag dinivide mo yan, ang nakuha mo ay yung 1 or 100%. Ito yon yung Matias beginning. Kaya pag i-divide mo ulit yan, kanina, 60,000 times 3/2. So, ang lalabas din ay 90,000. So, paano ulit? Etong difference sila, yung amount 60,000. Difference sila doon sa fraction. So, 2/3. So, 1 minus 1/3. So, ibig sabihin, yung 60,000 ay 2/3 ng 100% o ng whole number na 1. Okay? So, kaya 60,000 divided by 2/3 or magiging 60,000 times 3/2 equals 90,000. So, kung 90,000 ito, so times 1/3 mo, so 30,000. So, ganun din yung lalabas na answer. So, 90 plus 40 equals 130 minus 30 equals 100,000. Pwede rin ganito guys. So, hiniwalay ko dun sa formula natin. So, yung Matias beginning mo, 1, diba? Minus Matias ending. So, yung difference sila. So, sabi natin, ang dapat na difference sila, 60,000 positive. So, positive dapat na 60,000. So, kung 60,000 ito, tapos ito ay 1,
ang Matias beginning kasi siya, sa kanya nakadepende, and 1/3 daw siya ng, etong Matias ending is 1/3 ng Matias beginning, kaya 1/3 ito. So minus 1, so 1 minus 1/3, so alalabas 2/3. So ibig sabihin, itong difference sila, so siya ay 2/3 nung 100% or ng 1. So kaya anong gagawin? I-divide mo para makuha mo yung 1 or yung 100%. Kaya 60,000 divided by 2/3. So alalabas din ay 90,000. So kuhanin mo yung 1/3 ng 90,000 dito. So alalabas din ay 30,000. So pag tinignan mo, 90 minus 30,000 equals 60,000. So yun lang din yung nandun sa taas. Okay? So dito lang yung shortcut. Okay? So kung saan kayo mas madadalian, so yun yung susundin ninyo. Minsan kasi yung shortcut nga, mas maiksi nga, baka naman mas madaling mali, 'di ba? So yung risk na may mabilis nga pero mamamali ka naman. So kung ganun, kahit na mahaba yung kanina, yung long method, yung pagkuha ng x natin kanina, so mas mahaba siya, pero kung mas makukuha nyo naman, so doon na kayo sa mahaba. Okay, so kung saan kayo mas madadalian. Yung iba ang ginagawa dyan, since multiple choice ang ginagawa nila, nagtatrial and error. So iisa-isahin nila yung nasa sa choices. So ilalagay mo nila yung sa A, tapos kukuhanin nila yung 1/3. So pag tumama na 100,000, so ibig sabihin yun yung sagot. Paano kung D pa lang yung sagot, no? So, yun na may A, tapos B, tapos C, tapos D. So, trial and error. So, medyo mas mahaba. So, kaya mas mainam pa rin kung alam mo talaga kung paano siya nakuha. Ngayon, kung hindi talaga, pwede naman mag-trial and error. Basta matama. Okay? So, ganyan lang. So, kaya dyan, ang sagot lang ay 90,000. Okay, baka mamali kayo. Minsan, nasa choices din yung 30,000. So, ang sagot ay 90,000. Paano po yung iba? Ito, hindi nalagyan. Hanapin pa ba? Hindi na kailangan. Ibig sabihin, hindi naman na kailangan hanapin yan kasi nakuha mo na yung kailangan mong amount para makuha yung Matias beginning. O, katulad nito, yung sa baba, ma'am, ito ang hirap pang intindihin, no? So, anong gagawin dito? So, wala. Kasi hindi naman na sila kailangan. So, may ganun talaga naman, di ba? May mga binibigay tayo sa atin, sa buhay natin na dumarating sila pero hindi naman pala kailangan. So, pampagulo lang. So, ito yon, ganito yon. So, pampagulo lang. So, kailangan hindi ka ma-distract. At hindi mo na kailangang kuhanin kasi hindi naman sila kailangan para makuha yung hinahanap mo. Okay, so next problem. So problem number 2. So anong pinapahanap sa inyo? Cost of raw materials use. So ito yung direct materials use natin. So ano yung given? Sabi dyan, the following information was taken from the accounting records of Phoebe Company for 2021. Increase in raw materials, 45,000. Decrease in finished goods, 150,000. Raw materials purchases, 1,290,000. Direct labor, 600,000. And factory overhead, 900,000. Okay? So, lagay muna natin dun sa formula yung mga given. Okay? So, una nyo makikita, increase in raw materials. Ano ibig sabihin ng increase in raw materials daw? 45,000. Okay? So, may mga problems kayo na may encounter na instead yung amount talaga ng beginning and ending nila, so ang ibibigay sa inyo ay increase or decrease. Like, katulad nito. Kapag sinabi nating increase in raw materials daw, 45,000. Okay, so dalawa, di ba yung materials natin dyan? Meron kang beginning tsaka ending. Okay, so ganito lang yan guys. Parang sa dalawa na yan, sino ba yung nauna? So, parang ano lang, no, kung ano yung nauna sa manok at itlog. So, dito, sa beginning tsaka ending, syempre, ang nauna ay beginning. Okay, bago yung ending. So, nauna si beginning. Sabi, increase in raw materials. So, pag sinabing increase in raw materials, so, ibig sabihin yung ending daw niya ay mas mataas ng 45,000. So, dito, mag-a-assume tayo ng amount. Let's say, yung raw materials beginning natin ay 100,000. So, ito yung in-assume natin. Mag-assume tayo na ang beginning natin ay 100,000.
So sabi niyan, increase in raw materials 45,000. So ibig sabihin, ang raw materials ending natin dapat 145,000. Kasi inassume natin ay beginning mo 100. So ibig sabihin, from beginning, ending, so nag-increase ng 45,000 yung ending natin. So ibig sabihin yun, increase in raw materials. So ganun lang siya. So, lagay muna natin dito yung inassume natin. So, ang materials beginning 100 and materials ending is 145. So, nag-increase ng 45. So, mamaya pakita ko, what if ma'am kung magkakaiba kami ng assumption? Let's say, ito 50. So, kung 50 to, dapat ito ay 95. So, basta masasatisfy na nag-increase yung raw materials natin. So, yung beginning to ending, mas tumaas ng 45,000. Okay? So, nakuha na natin yung increase in raw materials na 45,000. Yung susunod naman, decrease in finished goods. Okay? So, paano naman pag-decrease in finished goods? 150,000. Pag-decrease in finished goods naman, ito daw, 150,000. So, ulitin natin, mag-a-assume ka ulit ng amount. Let's say, ang inassume natin na finished goods beginning natin ay 200,000. Yung may asterisk yun yung inassume natin sa assumption natin. So, 200,000. So, ano sabi dyan? Decrease. So, ulitin ulit, di ba, beginning yung nauna, tapos ending. So, ibig sabihin, yung ending natin, nabawasan daw ng 150,000 or bumaba ng 150,000. So, ibig sabihin, ito, from 200,000, so, magkano yung finished goods ending natin dapat dito? So, magiging, ano siya, 50,000. So, pag tinignan mo dyan, ito 50,000 ito. So, beginning mo 200. So, from 200 naging 50. So, ano nangyari sa finished goods natin? Bumaba, nag-decrease ng 150,000. So, ganyan lang siya pag increase or decrease yung makita ninyo. So, lagi yung at the end yun. Kung nag-increase ba siya or nag-decrease yung inventory natin. So, pag nilagay natin dito yan, so, sa formula, so, ito yung finished goods beginning 200 and finished goods ending 50,000. So, nag-decrease ng 150,000. Okay? Yung pangatlong given naman, so, nakuha na natin yung increase in raw materials, decrease in finished goods. So, sunod, raw materials purchases 1,290,000. So, lagay muna natin dun sa formula. So, ayun na yung net purchases natin, 1,290,000. So, kung mapapansin ninyo, ang hinahanap ay direct materials use. So, dyan pa lang, kuha na natin kung magkano yung direct materials use. Diba? Ito, materials beginning of 100 plus 1,290,000. Tapos, given yung ending. So, kuhanin natin yung materials available for use. So, 100,000 plus 1,290,000 equals 1,390,000. Lagay ko muna. So, 1,390,000 minus 145,000. Makukuha na natin yung direct materials use. So, yung sagot natin ay 1,245,000. Okay? Pag tinignan mo dun sa given, meron pang given dun sa problem. Dito na direct labor and factory overhead. But hindi na natin kakailanganin yan kasi kahit ilagay mo yan, ay makukuha naman na natin yung direct materials use. Okay? So, kung given sana yung total manufacturing cost, pwede natin i-work back na lang, 'di ba? So, but ito, hindi na natin kailangan ilagay ito. Pero kung ikapapanatag ng loob ninyo at ikasasayan ninyo, so pwede nyo namang ilagay. Kaya lang sayang lang din yung time at yung ink ng ballpen ninyo. Eh ma'am, paano yung dito sa finished goods beginning and finished goods ending? So, given ulit, but kailangan pa ba sila para makuha yung direct materials use? Hindi na. Okay, so pampagulo lang ulit. So basta lagay nyo lang din yung given tapos makikita nyo naman kung kailangan or hindi di ba? So dito, magkano 1,245,000. So ang tandaan niyo ni assume natin, ito 'di ba, yung beginning and ending. So sabi natin increase in raw materials of 45,000. Kaya ang inassume natin na ang beginning ay 100 tapos ang ending ay 145,000. Pero kung ako yan, pag nag-assume ako, ang gagawin ko na lang, instead na 100,000 ito, ang gagawin ko, ito ay 0. Tapos, ang materials ending kasi increase in raw materials 45,000. So, magiging 45,000 to. Bakit?
para hindi na ako mamali dun sa pag plus or pag minus, di ba? So ito, increase in raw materials. Pag nilagay ko 0 to, so increase in raw materials 45,000. So ibig sabihin 45,000 to. Okay, try natin. O, tignan nyo. Pag 0 ito, kasi increase in raw materials, diba? So, 0, nag-increase daw ng 45,000. So, naging 45,000 yung ending. Okay? So, kaya 0 plus 1,290 equals 1,290. Minus 45,000, ang lalabas pa rin ay 1,245,000. Okay? So, yung dito naman na decrease, ito, decrease in finished goods, pwedeng mas madali na lang na ang gawin mo ay etong beginning 150 tapos ang ending mo ay 0. 'Di ba? Alam mo na 150 siya, from 150 naging 0, so nag-decrease ng 150,000. So minsan yung pagma-minus lang namamali pa 'di ba? So yun, mas malinaw na malinaw, no? Okay, so guys, try ninyo kahit anong amount yung i-assume nyo, basta masasatisfy na nag-increase yung ending natin ng 45,000, pareho lang ang lalabas. Okay, 1,245,000. So ito naman yung possible entries natin pagdating sa manufacturing. So materials, unahin natin yung materials. So ito yung tatandaan ninyo na pwede nyong ma-encounter dun sa mga transactions natin. So una, purchases of materials. So pag nag-purchase ka tayo ng materials, ano yung entry natin? So debit materials, credit accounts payable kung on account yan, or credit cash kung binayaran natin ng cash. So guys, yung mga debit and credit, maka-review nyo lang yung mga normal balances natin. So meron akong video na parang sa Sifas yata yun, na nag-discuss na ako nung review ng mga entries debit and credit. So ang materials ay kasama sa inventory. So normal balance ng inventory ay debit kasi siya ay asset. So pag nag-increase ang materials, debit. So credit accounts payable kung on credit or kaya on account. So, madadagdag ay liability, ang accounts payable ay liability. So, kaya credit, accounts payable. So, ang normal balance ng liability ay credit. So, pwede naman din cash kung binayaran natin na cash. Okay? So, minsan may makita kayo, nakalagay lang dun, purchase materials 100,000. So, walang on credit or kaya on account. So, ibig sabihin, binayaran natin yun ng cash. Okay? But minsan naman, nag-purchase ka ng materials, nakalagay materials, purchase materials 100,000, so walang nakalagay na on account or on credit, but yung susunod na transaction ay payment ng materials. So ibig sabihin kapag ganon, yung purchases natin ay on account or on credit. Okay? So but kapag silent, ayun yung paramdam ulit. So but pag silent, so hindi sinabi kung on credit or on account, so ibig sabihin cash on. Okay, but tingnan nyo kung merong paramdam. Okay, so ano entry pag nag-purchase ng materials? Debit materials and credit cash or accounts payable. So yung second and possible entry natin pagdating sa materials ay payment of materials on account. So kung ang materials natin, purchase natin on credit or on account, so ano entry natin? Debit accounts payable and credit cash. Debit accounts payable, mababawasan yung liability. Then, nagbayad ka ng cash, mababawasan yung cash, kaya credit. So, ang cash ay asset, ang accounts payable ay liability. So, ang normal balance ng liability ay credit. So, pag nabawasan siya ay magiging debit. Kaya ganun din sa cash. Normal balance ng asset ay debit. So, pag nabawasan ay credit. Okay? Itong payment of materials on account, entryhan nyo lang to pag sinabi sa transaction na nagbayad kayo. Okay, so baka mamaya wala namang payment ng materials, hindi naman sinabi dun sa transaction or dun sa problem na nagbayad. So ang ginawa nyo, inentryhan nyo. Kasi ma'am, yun dun sa example ninyo, meron pong payment of materials. Ito, possible lang. Okay, so huwag magmainam-nam, ay ma'am, pinayaran ko na po kahit hindi pa sinasabi dun sa problem. Okay, so kailan lang entryhan to pag nagbayad tayo ng materials na binili natin on credit or on account. Okay, next, yung pangatlo, ito, issuance of materials to the factory. So, di ba, nag-purchase tayo ng materials, let's say yung materials natin, ito, ay combined ng direct and indirect, tapos, inisyo natin sa factory or sa production. So, kapag ang materials na inisyo mo ay direct, so, ang entry doon, debit work in process.
kapag ang inisyo mo for production ay indirect materials, so ang debit mo doon factory overhead control. Kasi di ba lahat ng indirect materials, indirect labor, saan papasok? Kay factory overhead control or yung actual factory overhead. And credit materials. Bakit credit materials? Kasi nung inisyo mo sa production na yan, mawawala na sa account ng materials. But saan na siya mapupunta? Sa work in process kapag direct and factory overhead control kapag indirect. Okay? So, ito, mahalaga to. So, yung issuance of materials. Okay? So, yung pang-apat, returns of materials. Ito, madami ding nalilito dito. So, pagdating sa returns of materials, so may dalawang entries tayo dyan na possible. So, una, debit accounts payable, credit cash, and debit accounts payable or cash and credit materials. Kapag ang ni-return natin ay i-return mo kay supplier. Ibig sabihin, nag-purchase ka, tapos makita mo na defective pala, so ibabalik mo kay supplier. So, kung binili mo yun ng cash, so debit cash kasi magkakaroon ka ng refund, diba? Credit materials, mawawala sa materials mo kasi ibabalik mo kay supplier. Pero kung yung materials ay inutang mo, so ano mangyayari? Mababawasan yung liability mo, mababawasan yung materials. Okay? So, kaya pag returns, tignan ninyo kung kanino natin isasauli. Okay? Kung saan nyo i-return. Kung i-return natin kay supplier, ay yung entry. Yung pangalawa, ito. Kapag ito, yung pangalawa, ito naman yung entry kapag ang ni-return natin ay yung inisyo natin dun sa factory or dun sa production, ibinalik ni production sa warehouse. Okay, di ba dun sa stock room or storage natin ng materials? So, pag inisyo natin, debit work in process and debit factory overhead control and credit materials. Let's say, nag-issue ka ng materials 100,000. Tapos, nag-issue ka ng indirect materials 20,000. So, ang inisyo mo ng material sa production, 120,000. Tapos, pagdating sa production, sabi nila, ay, sobra to, hindi naman namin magagawa to sa production. So, ibabalik namin yung sobra. So, yung 100,000, let's say, 10,000 dyan sobra. And yung factory yung indirect natin ay sobra daw ay 5,000. So, kapag ganun, ibabalik from production to storage or kaya doon sa warehouse natin. So, debit materials, 15,000. Credit, work in process, 10,000. Yun yung sobra ng direct materials na in-issue. Tapos, credit factory overhead control, 5,000. Yun naman yung indirect materials na sobra natin na na-issue. Okay? So, kaya ito, huwag kakalimutan, ito kapag ang return ay i-return natin kay supplier. Ito, ni-return ito from production to warehouse. So, nasobrahan tayo ng issuance. Okay? So, yan, 4 ay bali 5 yung possible entries. But, ulitin ko, hindi lahat niyan ay may encounter or makikita nyo sa isang problem. So, kaya ito possible entries lang. So, pagdating sa labor, ito naman yung mga possible entries natin. So, yung una dyan, payroll and contributions, employees share. Okay? So, ang entry natin dyan, debit payroll, credit withholding tax payable, credit SSS payable, credit pag-ibig payable, credit PhilHealth payable, and credit salaries payable. Ito salaries payable, pwede rin gamitin accrued salaries or accrued payroll. Okay? So, depende dun sa problem na depende sa account titles na papagamit sa inyo sa problem. Okay? So, kung dati sa basic accounting, ang entry lang natin, di ba, pag meron kang salaries expense, so ang entry lang natin ay debit salaries expense and credit cash. Or kung hindi pa natin binayaran, kung inaccrue natin, credit salaries payable. So, ito din yun. Okay? So, instead na salaries expense ang ginamit natin ay payroll. Let's say, ang sweldo ng isang empleyado ay 20,000. So, yun yung gross. Pag sinabing gross, ibig sabihin wala pang deduction. Kasi may mga deductions yun. So, ito yung tax na binabayaran natin sa BIR, tapos yung mga contribution sa SSS, pag-ibig, and PhilHealth. Let's say sa 20,000 na yun, ang withholding niya ay 1,000, ang SSS niya ay 1,000, ang pag-ibig niya 1,000, ang PhilHealth niya ay 1,000. So, yun yung contributions niya and yung tax niya. So, ibig sabihin, sa 20,000, ang makukuha niya lang or yung net
salaries niya or net pay niya ay magiging 16,000. So ito lang yung babayaran ng entity, yung 16,000. So itong 1,000, 1,000, 1,000 na to, ito, so i-remit lang yan ng entity dun sa mga agency. So kaya siya payable kasi dinidak mo dun sa sweldo ni employee, tapos ikaw, entity, siya yung magre-remit dun sa mga agency. Okay, so ganun lang siya. So ito, yung payroll na yan, ulitin ko lang. So ayan yung salaries expense natin ng basic accounting. So nagkaroon lang ng mga deductions. So dito yung mga contributions. So employees share yan. Kasi ito yung mga deductions na yan, itong SSS, Pag-ibig, PhilHealth, may counterpart yan or merong employer share. Kapag ini-record naman natin yung employer share, kasi itong mga contributions dito ay merong share si employer. Let's say sa SSS, ang share ng employee ay 1,000, so ang share ng employer ay 1,500. So ibig sabihin meron ding share yung employer dun sa contributions ng SSS, Pag-ibig, and PhilHealth. So kapag ganun, inire-record natin yung employer share ng ganito. Debit factory overhead control para sa direct and indirect. So, ibig sabihin lahat ng direct and indirect labor dyan na share dun sa SSS, Pag-ibig, or dun sa mga contributions, inire-record natin siya as factory overhead control. Huwag magkakamali, direct and indirect. Kasi baka mamaya masanay kayo na pag direct ay work in process. Kapag indirect ay factory overhead. But ang pinag-uusapan natin ay employer share, so factory overhead control siya, direct and indirect. Then selling expense, admin expense, credit, SSS payable, Pag-ibig payable, and PhilHealth payable. So, bakit maging payable yan? Kasi ito, di ba sabi nga natin, siya yung magre-remit dun sa mga agency. So, parang ano lang siya, collecting agent lang siya. Siya yung magkukolekta kay employee, tapos i-remit niya din dun sa mga agencies. Okay? So, itong employer share, depende, minsan walang ganyan na given sa problem. So, but if ever na merong given, so ganito lang yung entry niya. Okay? So, yung yung SSS, Pag-ibig, PhilHealth, and withholding, may mga tawag dito, may mga table yan kung magkano yung babayaran natin. So, may mga bracket sila sa totoong buhay. But sa problem natin dito, so given na siya or kaya magbibigay lang ng percentage. So, para kuhanin yung mga SSS, yung mga contributions. Okay? So, yung pangalawang entry ay pangatlo, kung merong employer share, is yung distribution ng payroll. Ito yung sinasabi ko kanina. Let's say, ang payroll natin ay 100,000. So, ibig sabihin, yan yung payroll or salaries expense ng lahat ng empleyado. So, hahatiin natin sa apat yun. Meron kang direct, meron kang indirect labor, tsaka yung sa selling and admin. So, let's say sa 100,000, 50% dyan ay direct labor. So, ito, debit work in process of 50,000. Tapos, yung indirect labor daw dyan ay 20%. So, debit factory overhead control, 20,000. Let's say, ang selling ay 20% din. So, 20,000 din. And then, yung admin ay 10,000. So, credit mo payroll. So, ano mangyayari dyan? 100 dito, ang payroll mo din dito, 100. So, ibig sabihin, temporary account lang yung payroll. Kasi mako-close din siya pag na-distribute. Okay, ito, mahalaga to. Huwag niyong kakalimutan to. Minsan, hindi naman sinasabi sa problem na i-distribute mo, but given na yung mga amount nila. So, ibig sabihin, kailangan mo siyang entryhan. Okay? So, may iba nagtatanong, ma'am, pwede po ba na compound na lang sila? So, tatanggalin na tong payroll, tatanggalin tong payroll kasi mako-close din siya. Bali, ang magiging entry, debit work in process, debit factory overhead control, debit selling expense, debit admin expense, credit withholding tax payable, SSS payable, Pag-ibig payable, PhilHealth payable, and credit salaries payable. So, pwede naman, kaya lang ako sa akin, mas gusto ko na nakaseparate sila. So, mag-recognize ka muna ng liability and yung mga contributions natin dyan. Then, after no, dun mo i-distribute. Okay? So, para pagdating sa pag-check din ng sit work assignment or quiz, so, separate din yung points niyan.
Okay? And yung last na entry natin for labor ay yung payment. Ito, kapag yung salaries payable, so binayaran niya. So ano, entry debit salaries payable and credit cash. Ulitin ko lang, kung hindi naman sinabi sa problem na binayaran natin yung accrued payroll o yung accrued salary, so wala kang entry nito. Okay? So itong debit na to, depende kung ano yung nakakredit mo dito. Kung accrued payroll yung ginamit mo dito, so debit accrued payroll. Okay? So, yan yung mga possible entries pagdating sa labor. So, pagdating naman sa factory overhead, ito yung mga entries na kailangan nyong tandaan. So, di ba yung factory overhead natin, tatlo yung pumapasok sa factory overhead. So, yun yung mga indirect materials, indirect labor, and other costs. So, yung indirect materials na-entryhan na natin yan nung nasa materials, di ba? So, debit, factory overhead control, and credit materials. Kapag naman sa indirect labor, so ang in-entry naman natin doon ay debit, factory overhead control, and credit payroll. Okay, so dito ibig sabihin ang natitira na lang dun sa factory overhead natin ay yung other costs. So, pag meron tayong other costs, so ang entry natin ay debit, factory overhead control, and credit yung various accounts. So, yung various accounts, depende kasi kung ano yon. So, let's say, depreciation ng machine na ginagamit natin sa production nasa factory. So, di ba pag ganun, ang entry lang natin sa depreciation, di ba? Debit depreciation expense and credit accumulated depreciation machine. But since ito ay manufacturing na, instead na depreciation expense ang i-entry natin, so ang i-entry natin ay debit factory overhead control. So kumbaga, kinlassify na natin or nireclassify natin yung depreciation expense as factory overhead control na. Kasi siya ay part ng factory cost. So, kaya ang entry niya nandyan, instead na depreciation expense, so debit factory overhead control and credit accumulated depreciation. So, let's say meron ka namang prepaid rent. So, prepaid rent ng factory building natin. So, di ba pag in-entryhan natin yon, so kapag nagamit na, so debit rent expense and credit prepaid rent. So ang assumption natin ay asset method. So instead na rent expense, ang i-entryhan mo, since factory cost siya, dahil nasa factory siya, so ay factory building siya. So debit factory overhead control and credit prepaid rent. Okay? So, let's say yung utilities natin, electricity natin ng factory natin. So, di ba ang entry natin dati, debit utilities expense and credit cash. Since factory cost na yon dahil sa factory yon, so ang entry mo na debit factory overhead control and credit cash. So, ang entry natin, instead na expense na, so ito, inire-reclassify lang natin, nilalagay natin as factory overhead control. So, instead na expense sila, so ang inire-record natin ay factory overhead control. So, kasi factory overhead cost sila. Okay? So, kaya various accounts. So, kasi depende yung credit niya kung ano yung transaction na yon. Okay? So, ganyan lang yung other costs. Okay? So, ibig sabihin, ang factory overhead natin, actual, ang laman niya ay ano? Indirect materials, indirect labor, and other costs. Okay? So, since yung work in process ending natin, tatlo na din yung laman niya. Meron siyang, tatlo dapat ang laman niya. So, meron siyang direct materials, direct labor, and yung pangatlo, dapat merong factory overhead. Sabi nga natin, hindi ka makakaproduce ng product kung hindi present yung tatlo na yon. Okay? But since meron tayong dalawang klase ng factory overhead, so yung actual or yung control and factory overhead applied. So, na-discuss natin yan, 'di ba? Meron tayong actual costing and normal costing. Pag sinabi natin actual costing, yung factory overhead niya is based on actual cost. Kapag normal costing, predetermined or standard. So, pagdating sa standard costing din, standard siya. So, dito, pwedeng dalawa yung makita nyo na factory overhead. Pwedeng merong factory overhead applied and factory overhead control. Okay? So, what if walang applied? Ito muna, pag walang applied, so, ang gagawin natin, kung magkano yung cost ng factory overhead control natin, so, ililipat natin yun kay work in process. So, ilalagay sa production yun. So, kaya debit work in process and credit factory overhead control. Kapag ang ginagamit nila ay actual costing. Okay? Paano malalaman kung actual costing yung ginagamit ng entity? Sasabihin sa problem. Pag hindi sinabi sa problem, makikita ninyo, walang given na predetermined rate yung factory overhead.
Okay, so ibig sabihin ay ang gagamitin natin or ilalagay natin sa working process ay yung actual. Okay, so kung magkano ang factory overhead control natin, yun lang yung ilalagay nyo sa work in process. But what if may given na predetermined rate? So ano yung masasabi doon? Ilalagay doon factory overhead was applied at 100% of direct materials use. So ibig sabihin may predetermined rate doon, yung 100%. Kung magkano yung direct materials use natin, 100% nun, yun yung factory overhead applied. So yun yung gagamitin natin. So kapag ganun, so wala tong entry, tong A na to. Hindi mo i-entryhan yan. But ang entry mo na magiging debit work in process and credit factory overhead applied. So ano mapapansin ninyo? Kapag ito yung ginamit natin at ibig sabihin normal costing ang ginagamit ng entity, so dalawa ang factory overhead natin. So merong ang factory overhead control and factory overhead applied. But si factory overhead control, ang laman nito ay, ang laman niya puro debit. Okay, si factory overhead applied ay credit. So pakita ko lang sa inyo sa T account. So, magiging ganito na, dalawa na yung factory overhead natin. Merong control, tsaka merong applied. So, ito, ang laman, indirect materials, indirect labor, and other costs. Ito, ang laman lang niya kung magkano lang yung applied natin. Okay? So, kapag ganyan kasi, sa dulo, yung actual and yung applied ay i-close sila. So, para makita kung may under or over applied. Okay, so under or over applied. So, kapag applied ang ginamit, kapag may predetermined rate na binigay, so ibig sabihin applied yung gagamitin. So, ibig sabihin merong laman ito, merong laman din to. But at the end of the period, so i-close sila, tapos yung difference sila ay yun yung tinatawag na under or over applied. Okay, paano makukuha yung under or over applied? So, para makuha lang yung under or over applied, so ito lang yung tatandaan ninyo. If yung factory overhead control is greater than dun sa applied, so ibig sabihin meron kang under applied. Okay, under applied. Okay, ibig sabihin kulang yung factory overhead applied natin. Okay, ibig sabihin mas malaki yung factory overhead control. Okay, kapag merong applied, let's say ang ginamit natin ay normal costing, tatandaan nyo class, yung sa formula ng cost of goods sold doon, 'di ba di ba direct materials plus direct labor plus factory overhead. So kapag may predetermined given, so ang gagamitin nyo doon factory overhead applied. Okay, so ang gagamitin ay factory overhead applied. Okay, pag walang predetermined, so ang gagamitin nyo dun sa formula, sa taas, sa pag-compute ng cost of goods sold ay factory overhead control. Okay, but kapag applied ang ginamit mo, ang cost of goods sold na makukuha mo ay tawag doon cost of goods sold normal. Okay, so kasi yung normal, magkakaroon ng adjustment ng under or over applied para mag-reflect lang din yung actual cost ni factory overhead. Okay, so mas madali siyang maintindihan pag nagbigay na ako ng example problem natin sa journal entries. Pakikita ko din siya sa inyo. Okay, so dito, let's say ito, ang factory overhead control natin, meron ka indirect materials 30, indirect labor of 20, tapos other cost of 40. So pag tinotal natin yung factory overhead control ay 90. Then yung factory overhead applied daw ay 70. Let's say 100% of direct materials use. Ang direct materials use natin daw ay 70. So times 100% lang nun, so 70. So pag tiningnan mo, ang factory overhead control ay 90 and ang applied mo ay 70. So ibig sabihin meron kang under applied. Okay? So, meron kang under applied. Bakit? Kulang yung applied factory overhead natin. Nako ha? So, kapag naman over applied, ano naman mangyayari? If yung factory overhead control naman ay less than dun sa applied. Okay? So, ibig sabihin, over applied ka naman. Sobra naman yung applied natin. So, let's say yung factory overhead control natin ay 90,000, tapos yung factory overhead applied natin ay 100,000. So, di ba kapag applied, ulitin ko, yung nasa formula ng cost of goods sold, yung taas ng factory overhead na yun, ang gagamitin applied. So, kapag ganyan, yung 90 natin na factory overhead control, mas maliit sa applied, kasi ang applied natin 100. So, ibig sabihin,
over-applied naman tayo. So, sobra naman yung nailagay natin na factory overhead. So, kasi ang dapat na mag-reflect talaga dyan at the end of the period ay yung actual. Okay? So, kaya pag may over-applied, ibig sabihin mas malaki yung applied. Kapag under-applied, mas maliit yung applied. Okay? So, kung saan kayo mas madadalian, so pwede nyong tandaan, basta pag malaki yung factory overhead control, kaysa sa applied, so ibig sabihin under-applied kasi mas maliit yung applied. Okay, kapag mas malaki naman yung applied kaysa sa factory overhead, so ibig sabihin over-applied naman. Okay, so kasi pagdating sa dulo, pag pina-adjust yan at the end of the period, so magkakaroon na adjustment yung under or over-applied. So, i-discuss natin mamaya kung saan naman sila i-close. Okay, basta sa factory overhead, tandaan nyo muna, so, ano yung mga possible entries? Yung indirect materials, indirect labor, and other costs. Okay? Tapos, kapag yung factory overhead, inilagay natin sa production, so factory overhead to work in process. So, kapag actual ang ginamit na, actual costing ang ginamit, ang entry debit work in process and credit factory overhead control. Kapag normal costing ang ginamit, so ibig sabihin, applied ang gagamitin. Paano malalaman kapag may given na predetermined rate? So, ibig sabihin, applied yung gagamitin. So, ano entry dito? Debit work in process and credit factory overhead applied. Okay? So, ibig sabihin, pagdating sa ganito, kung meron kang control and actual, so dalawa yung factory overhead na makikita mo. So, ang tatandaan, si factory overhead control, debit siya. Si factory overhead applied ay credit. So, pag tinignan nyo din, mas maraming transactions yung maire-record nyo kay control, kay actual, kaysa kay applied. Kasi si applied, isang beses ka lang mag-entry kapag nilagay mo na sa production. So, after mailagay sa production yung materials, labor, and overhead, so, syempre, dalawa lang yung pupuntahan nun, di ba? Kung makukomplete or hindi makukomplete. So, once na mayroon na tayong completed goods, so, ano yung magiging entry natin? So, tatanggalin mo na sa work in process, so, ilalagay mo na sa finished goods. Kaya, debit, finished goods, and credit, work in process. Okay? So, tinanggal natin sa work in process, nilagay na natin sa finished goods. Then, yung goods sold naman, yung maibebenta naman natin. So, once na na-complete sila, so, dalawa lang yung pupuntahan, maibebenta or hindi mabebenta. So, pag naibenta natin yan, so, ang entry natin, debit cost of goods sold and credit finished goods. So, yung cost of goods sold dito, kapag applied, normal costing ang ginamit natin dito. So, ang tawag din cost of goods sold normal. Kung actual naman, so, ibig sabihin ng factory overhead natin ay ginamit natin ay actual. So, ibig sabihin yun na yung cost of goods sold actual natin. Okay? So, kapag applied, so, ano mangyayari ulitin natin, sabi natin, magkakaroon ng under or over applied. So, ginagawa to at the end of the period. So, pag sinabi sa problem, pag sinabi sa problem na i-close na yung under or over applied natin, yung factory overhead applied and factory overhead control, so gagawin nyo to. Pero kapag hindi sinabi sa problem, huwag nyong i-close. Kasi pagdating sa entries, kapag sobra yung entries nyo, so maminusan natin. Kasi kapag sobra, di ba yung iba, ang ginagawa, entryhan ko lahat para kung ano yung matama dyan. So ganun yung ginagawa. So kaya sa atin kapag sobra yung entry ninyo, so maminusan natin. Okay? So ito yung kapag nagkaroon ka ng under or over applied. So i-close muna natin yung factory overhead. So, ang factory overhead control, ang normal balance na, di ba, debit siya. So, di ba, yung kanina example, let's say 90 ang factory overhead control, and yung factory overhead applied ay 70. So, since i-close siya, yung credit natin ay control, yung debit natin applied. Kasi pag applied, di ba, naka-credit siya kapag ginamit yung applied. So, kaya para ma-close, i-debit. So, 70 to, tsaka 90 to. So, ano mapapansin, hindi sila balance, di ba? So, ibig sabihin, meron tayo dapat dito na magkano? 20. So, ano yung 20 na yun? Under-applied. Bakit under-applied ulit? Yung applied mo, mas maliit kaysa dun sa actual. Okay? So, ito yung under-applied. So, pag over-applied, dito naman yun. Credit naman siya. Kapag over-applied naman, so ibig sabihin mas malaki yung applied kaysa dun sa control. So let's say, ang factory overhead applied ay 100, so ang factory overhead control ay 90. So ibig sabihin kulang dito yung control natin, so 90 lang ito. So ibig sabihin, nasobrahan yung applied natin. So kaya meron kang over-applied. And yung last,
kapag pina-close naman yung under or over applied, ito 'di ba, after i-close yung factory overhead applied and factory overhead control, magkakaroon ka ng under or over applied. So yung under or over applied, saan naman natin i-close? So kapag ang amount ay immaterial, i-close siya sa cost of goods sold. But kapag ang amount ay material, i-close siya sa cost of goods sold, finished goods, and work in process. So, yan lang yung may encounter ninyo na mga entries or mga possible entries na may encounter ninyo pagdating sa manufacturing sa computation ng cost of goods sold.